Magandang hapon guys. It's 12. Ayun, sorry, nalaglag kayo. Hindi ko kayo na ipatong ng maayos. Ayun, ano nga, it's 12:10 na guys ng tanghali. At tayo ay pupunta sa MOA ulit. Ayun, may appointment ako ulit para sa aking braso de Mercedes. Ubusin ko na lang yung guys, yung ko doon, session. Kasi nag-avail ako ng 10 sessions para mas mura. Kasi diba sabi ko sa inyo, pagpapa-RF ko, 1.5 per session. So, kapag ka nag-avail ka ng 10 sessions, magiging 750 na lang. 750 or 850. So, nag-avail na ako. Kasi sabi ko, tinry ko lang naman muna sana. Sabi ko, sige, try ko nga kung paano yung RF na yan. Maganda naman pala. So, after ko ng 1 session, next session, nag-avail na ako ng 10 more sessions. So, today is pang 7 sessions natin. Kasi sasama ko na yun sa sa baba ko. Ay, kasi last, Sunday at ayun, Sunday ba? Or Saturday, nagpaano kay Nurse Kate, nagpaturo ako ulit ng Mesolite ko. So, ngayon, yung ating braso na lang. Diba? Yeah! Wala, naliw lang ako guys kasi nakakasuot na ako ng mga ganito. Hi daddy, kumusta ka naman dyan? Alat ka pa rin. Hindi ka na naman kasi humalik sa akin eh. Kanina pa siya talo sa mga laro niya. Sabi ko, humalik ka muna kasi sa akin. Paghalik niya sa akin kanina, nanalo. Eh, hindi na naman siya humalik. Sunod na talo na naman. Visit ka. So, huwag pasin yan. Back to tayo. Ayun, natutuwa ako kasi, ayun, may nakikita na rin naman yung effect ng diet ko. And with the help ng Mesolife ko. And RF guys, yung kasi, as I've told you, yung unang papayat sa inyo pag nagpapapayat kayo is yung tiyan nyo. Yung braso, medyo may kahirapan talaga yan. Lalo, kaya sa akin, tabain talaga ako and ever since malaki na yung braso ko. So, kailangan ko ng help, ng science, kaya, ayun. Nagpapatulong tayo. So, magto-toner lang muna ako, guys. Yun lang gagawin ko, toner, tapos, sunblock lang, and then, konting kilay and lip tint, okay na yun. Kasi hilamusan din naman tayo dun. Pati nga yung dito, tinatanggal pa nila yung lotion. Ayan. Hindi ako nakakapag-vlog ng maayos this past few days, guys. Busy kasi ang lola nyo, ha? Sensya na. Niyayaya ko si daddy, diba? So, mas gusto niya maglaro. Kaya yun. Pag-aantay ko daw siya na mukhang tuod. So, sige, maglaro ka na lang. Tapos good news, na na pala si Tonton na approve na yung natin sa kanya, yung claim sa insurance. Tumawag na yung Toyota. Anytime pwede ko nang ipasok sa Toyota. Siguro sa Monday na. Yung kasi Saturday, Sunday wala din namang pasok ng mga taga Toyota services. Kaya Monday na lang. Yun. Para makauwi na tayo. Excited na akong uwi. Pansin nyo ba, mataba pa akong tingnan sa sa camera, pero sa personal guys, maliit na talaga braso. Ano ka ba? Pinagmamalaki mo masyado yung braso mong turukin. Wala lang, bakit? Minsan lang kayo sa buhay natin na achieve natin yung Barbie arms, di ba? Kaya nakakapagsuot na tayo ng mga ganito. And sana sa this coming summer makapag two-piece tayo. Charot! Kaya mga burnik-burnik natin dyan sa puwet, kailangan tanggalin. Kaya yan, medyo talagang gumagamit ako na ito guys. Kaya yung vitamin E na yan kasi sobrang lakas magpakinis niya ng mga singit-singit, yung mga puwet, yung ganun. Super effective. Yun. And what else? Sunblock lang. Daldal ko pero wala. Isang lang naman. Isang clip. Puro kadaldalan ko. Kasi ayun, wala ko masishare muna sa inyo. At busy ang lola niyo sa pagpapaganda. Charot. So,
So, ayun guys. Tapos ng ating session for today. Ayan. Ayos ko lang yung damit natin kasi nag-CR ako. Ayan. Tapos, bala kong magpalinis ng kuko naman sa kamay tsaka sa paa. Kaso si dati tinatawagan ako, pinapauwi na ako. Manonood daw kami ng ng movie na dinownload niya. So, ayan. Tara, let's go na. Ayun na yung hi ham. Hi ham home. Ano yun? Sabi ko, dapat sasabihin ko, I am home. Hi ham home. Puro H. Pampanga. Haru, Diyos ko. Anyway, yun guys. Dito na ako sa Baler. Ano lang namin ni Daddy. Kaka-chow lang namin nung tinake out ko na ano nga yun, te? Bilog-bilog. Takoyaki. Ayun, kasi every time na pupunta ako dun sa Skin Station, sa baba kasi noon may tindahan ng takoyaki. Yun lang ang takoyaki talaga na masarap for us. Kaya dun ako lagi bumibili. So, yung kaka-chow lang namin. And, kung ano oras kami mag-dinner niyan. Si auntie, tanong kung ano daw ulamin namin. Sabi ko, wag na auntie, okay na sa amin ng itlog tsaka sabaw. Hindi, meron naman dun meat na So, hindi na kasi makain si daddy eh. Kaya, tingnan nyo yung niya. Magugulat kayo. Hindi, laway ko naman lalabas pa. Yung before and after yan si daddy. Kinuha na ko yung before nyo. Grabe talaga. Sobrang laki na dyan. Ngayon lumitlit na. Pero mga after 1 month pa siguro guys. Para mga 3 na malalagay kong or mga 2 ng malalagay kong after. Diba? So yun. After ko sa Skin Station. Nagpalinis ako sa kalapit lang din. French tip. Yung pinakalkal ko yung sa paa ko. Pinakutkot ko yung paa ko. Guys. Parang nang maglulupa eh. Pero di ko na lagyan ng kulay. Gawa ng, parang nakikita, pag matagal na may kulay yung kuko guys, alam mo yung parang yung kulay niya is batik-batik na puti. Alam niyo yun, ang tsaka. Kaya sabi nung ina-advise sa palinisan din ng kuko na siguro to mga 1 week lang yung nail polish tanggalin na agad. Same sa mga sa mga gel polish. Ay kailangan daw pinapahinga yung kuko kasi nagkakaganon nga. 'Di ba? Minsan nag-yellowish, yung ganun. Kaya yun din ako nagpapalagay ng kulay sa paa. Pangit kasi pag na nangyayari. Parang nagtutuklap na may puti na something. Alam niyo yun. Tapos yun, umuwi na ako. So, wala naman akong gagawin. Yun lang talaga yung ko. Tapos, nagpa-reschedule na lang ako next Friday ulit. Para sa pang 9th session. Ayun. Sinasabay ko na kasi sa ko. Sa dito ko. Naglalamis ako. Nilagyan kasi ako ng ano ba yun? Sunblock nung Skin Station. So, anyway, wala namang katuturan ng ko guys sa vlog ko. Kaya baka i-end ko na to dito or tingnan natin kung may ganap pa mamaya pag silipag kami ni daddy lumabas pa. So, yeah. Good morning! Yan, makain na ulit si Kelly Tutin. Pinilitan ni auntie yung higaan nila. Nilapan kasi. Yan makukulit na Taba chuy-chuy Ang tataba na agad. 4 na araw pa lang ata ito na daddy. Ang laki na agad Panay dede kasi. Sige na Kalita. Tubusin mo na yan. Ayan. Kanin with malunggay na may sabaw. Tapos leg ng manok. Tubusin mo na yan, bruha. Ang cute. Issues! Ano pala ang balak namin dito guys? Sabi ko na ata sa vlog. Is for adoption. Pero, merong adoption fee plus isang sako ng dog food. Yung parang kung paano namin nakuha sila Kali, tsaka si Kabi. Yung ganun, merong adoption fee plus
isang sakong dog food. Para sa mga, ano natin, kapwa niya, dog dun sa ano, diba? Sa Nueva Ecija. So, ang daming na agad may-ari nito actually. Ang daming naka-line up. Nakapila. Kaso, yun nga, sabi namin, pag final na, kukontakin namin kayo isa-isa. Kasi pag malalaki na, alam mo yung mga cute na sila, parang ang hirap na nilang i-let go na naman. Ganun. Katulad nung anak ni Maggie, si Mocha, iniyakan ko ng bongga. Yung kundi lang talaga nagmakaawa yung ate ko, yung pinsan ko sa ligaw. Hindi ko bibigay yun. Kaya, 5 pa rin yung anak ni Maggie na nasa amin ngayon. Nasa Punkat. Yes! Ano ba? Opo, hindi natin bibigayan. Yeah. Ayun guys. Pagka makukulit na sila, sigurado, mawawala yung ano, yung desisyon na ipapaano sila, ipapaampon sila. Pero let's see, kasi madami na tayong doggies. Hello guys, magandang gabi. Ayun, kakaano lang namin. Kali! Kakain lang namin, o diba? May ano po ako dito, dish pa ako. Kasi dumiretso na ako naghilamos. Ayan, nagpalit ng damit. And, syempre, mag-skincare na tayo. Ay, shucks! Pareho pa lang walang charge itong ano. Papapalit ko pa lang sana ng battery. Kaso, wala rin pa nag-charge. Kaloka. Wala ko na i-charge na yan. Anyway, wait lang. Kaya pa naman siguro. Yan, skincare lang tayo. Duman pala ako kanina sa sa Pure Gold. Bumili ako ng pang mechado para bukas, and then few toiletries. Yun. Tapos itong tic-tac panlagay sa bag. sa car. Ayun, 'di ba? Para fresh breath. And then bumili ako nitong must have ko to. Kahit na wala akong baby, guys. Ayan, organic baby wipes. Nagpalit ako ng brand na kasi ito, natutunaw to sa tawag doon, nadidecompose siya. Unlike nung iba, years, 100 of years, buhay pa rin siya. So, ko kasi itong, napanood ko to sa YouTube. Yan. So, okay yan si organic baby wipes. Yan, kaya bumili ako ng 3. Tapos, mga alcohol. Yan. Kasi, naubos na yung mga alcohol namin dito. Order din ako guys ng alcohol. Promise ko lagi may alcohol. Ayan, para dito sa... Kasi minsan, ito na rin yung pinanglilinis ko sa sa floor. Kasi diba may mga aso ko. So, yan, pinang-sanitize ko yan. Kaya mabilis kami sa alcohol. Yun. Hindi, bumila ako pang isang bag ko. Tapos sa isang bag kanina, meron pa akong maliit din. Super liit lang. Siguro yung mga 10 ml ata yun. Yun, para pang pang spray kapag iihi tayo sa mga public na toilet. And then ito, favorite kong cotton browns. Yan, pang skincare kasi ito, tinan nyo, nabili ko sa Miniso. Charcoal sa something sana siya. Kasi sobrang sobrang nipis niya. So, hindi ako satisfied sa kanya. Inubos na lang namin. And last, of course, Carefree na panty liner. So, ayan lang guys. Tapos ito, isusort ko na yan kasi bibigay ko na yan sa sa pinsan ko na makeup artist. Katulad nito, bago pa ito ma-expire. Kailan ba expiration nito? Wala, feeling ko nga expired na to. Manufacturing 2016. Diba 2 years lang yung mga ganito. Wala, di ko alam. Ayan, simula kasi guys nung nag-breakout ako, tapos nung gumaling yung yung mukha ko, never na talaga akong naglagay ng mga foundation na yan. Pero dito sa ayan itong natural whiteness. Ayan. Kaso ngayon, sobrang, sobrang ayoko nang may something sa face. Gusto ko bare lang lagi. Gusto ko bare lang lagi. And then, sunblock, okay na sa akin yung sunblock or tinted sunblock. Okay siguro yung, pero mga, foundation, even powder, yung pressed powder, wala ako nun. Ito lang, ginagamit ko sa powder. Yan, pag kailangan lang talaga, pag nangingintab na ako. Pero, the rest, wala yan. Kilay, lip tint, and sunblock lang okay na sa akin.
Yun, kaya i-sort ko na to, pati mga lipstick, papamigay ko na sa pinsan ko. Ayan, yung mga pinapasalubong sa akin ni Sis ni Cabrera. Ayan. Sorry sis, bibigay ko na siya sa pinsan ko para mapakinabangan. Kasi ako hindi naman ako mahilig ko mag-book up. Ayan, meron akong ititira siguro yung ano lang. Mga maliit lang. Ayan, pero tulad yan. Pang basic. Ayan lang ang kailangan ko guys, pang basic. Kasi tingnan nyo yung mata ko. Yung talukap ko, diba? Hindi pa pantay. Kaya sa mga picture para akong para akong banlag. So, gusto ko nga ipaano yan. Yung may non-surgical naman ngayon. Parang mabuhayan man lang yung mata ko, diba? Kasi masyadong pag-ano. Ayan. Nag-iipon na ako ng lakas ng loob kasi feeling masakit pa rin yung kahit na sinasabing non-surgical siya. So, pinakita na sa akin yung before and after nung gagawa and yung mga nagawa niya. Kaso, ayan. Lakas ng loob naman. Kaloka. Yan, mag-ano na nga tayo, mag-share na tayo. At kami manonood. Daddy, mag-shower ka na. Oo, ito na naman, oo. Matubig talaga si Kali, pa naiihi si Kali. So, mag-skincare na tayo. Ayan. Yung ano pa rin to, yung malamig na toner. Yan pa rin. Check ko nga kailan yung first gamit ko na ito. Kasi sabi ko, 7 days ko lang gagamitin. Tapos i-update, final update ko na. Pero so far guys, okay talaga siya sa skin. Ayan. Tapos, panalo talaga yung ano, yung lamig niya. And, hindi siya napipil. So, sa ilang araw kong paggamit sa kanya, wala talagang kapil na naganap. Meron mapapansin mo na medyo nag-clear yung face mo. Kasi dito may mga ano ko before, mga tawag doon? Pimple marks. Ayun. Ayan na. Medyo nag-clear naman siya. Nawawala siya. So, maganda to sa mga buntis, sa mga teenagers, yung ganun. Sa mga takot sa peeling. So, yeah. Tapos, yung lamig niya talaga, guys. Grabe. Even sa mata, ang sarap niya. Parang naglagay ng Bic sa mata. Good morning, guys. Happy Sunday. Ayan, may lakad tayo today. Punta tayo sa birthday ng anak ng ninong ni Chris. Kasi wala si Chris eh. So kami na lang pupunta. Last year andun din kami sa party na yun. So yearly, diba? Invited. Let's check Kali's babies. Ayan. May sauce ang hilig ni daddy. Ayan na yung pagkain niya. Binigyan na siya. Kaso hindi niya inuubos guys. Gusto niya yung sabaw lang talaga. Ang daming sabaw niyan. Tinan mo yung natira. Kanin. Yan. After kumain ni Kali, padede sa mga bibi. Buntot na gawigil-wigil na. Ang saya. May gatas ata. Itong isa. Sige. Wala. Ayan. Antay ko lang si daddy guys. Magising. Siguro mga 1 hour pa. Ayan, parang maaga kaming makaalis. Kasi, sa Pasig na rin kami matutulog guys. Gawa ng tomorrow nga is ipapasok si Tonton sa Toyota. So, 8 AM to 5 PM lang yung, yung service center. Eh, pag pupunta kami doon ng, ng mga, like, after lunch na, yung ganun, ang tagal pang i-receive nung sasakyan mo kasi ang daming waiting kasi chine-check pa nila, 'di ba, yung body, yung ganun. Kaya sabi ko, agahan natin kasi kung manggagaling pa tayo dito sa Pasay ng ganitong oras, kunwari, yan, kasi Sunday ngayon, wala na yung mga tao dyan sa harap namin. Kunwari tomorrow, ay kung magagaling pa tayo dito sa Pasay, abutin pa rin tayo ng siyam-siyam kasi dadaan tayo ng EDSA. Yung yung traffic, yun makikisabay na naman tayo sa sa rush hour. Kaya sabi ko, sa Pasig na tayo matulog ngayon, mamayang gabi para maaga tayo bukas. 8 AM pa lang talaga nandun na tayo sa Toyota Pasig. So, ayun, hopefully maano na siya. Mga 3 days lang abutin para makauwi na kami ng Nueva Ecija.
Tapos isinabay ko na rin pala yung few dents ni Tonton. Siyempre kagagawa na naman ng lalaking yun. So yun, bali 3 panel yung niya, na damage niya. Kasi per panel sa sasakyan, diba? So ayan, bayad na naman tayo ng participation fee. Puti na lang may tayo. May insurance tayo. Pero ayun, masakit pa rin sa bulsa guys, yung participation fee. Lalo na yan, 3 panel. So 3,000 per panel yan. Ay, naku. So, gastos na naman. Kaya, kagabi na naman, sabi ko sa kanya talaga, ay, ganyan kasi yan. Ganyan kasi ako pagka gastos talagang mga, alam mo yung mga gastos na walang katuturan ba na napupunta. Yung ganyan. Isipin mo din natin, pinupulot yung 3,000. Sabi ko, isipin. Tapos, sabi ko, kapag ka nagdadrive ka, isipin mo per panel may 3,000 pesos dyan na pinapipitas mo lang sa mga sa labas. So, di na naman siya umiibig kagabi. Ang gulo nyo na naman, Junior. Ha? Ano namang hinahanap nyo? Colors kayo. Ayun guys, niluto ni Anting Okay, konti lang kasi sabi ko, aalis kami. So, ito lang niluto niya. 4 na peraso. Tapos, sausawan. Yan. Ayan. Gagawa muna ako ng kape namin ni Daddy. Siyempre, yung Valentus. Tapos, ubos na agad yung yung, ba yun? Stevia ko. Mapunta kang Robinson. Available pala to guys sa Robinsons. So, yeah. Tapos yung chia. Ayan yung binabad ko. Teka lang. Buunahin ko. Ito na muna. Junior! Ang likot-likot talaga. Pag natapon na naman ang bigas dyan. Hoy! Tayo na naman, ha? Yan, sige. Wow, hinahanap niya sa gilid. Ayun, half pa rin kami guys. Half, dito, iba na yung scoop niya eh. Pero half pa rin kasi sobrang pait pag full scoop. Para tipid. Junior, makulit aray ko. No. Iso, bakit ka pa dyan? Junior, makulit. Gawin na natin yung guys. Chia. Ang dami pa rin nagtatanong paano ko ginagawa ang chia. Ganito lang po. Kasimple mga sis. Ayan. Binabad ko na to kagabi. Wait lang. Kailangan pala naka-record ko lang din guys. Para ma-post ko sa Facebook. Diba? Record ko lang sa cellphone ko. Dalaw. And good morning. It's 10 na ng umaga. Good morning sa video ko, cellphone, and sa vlog ko. Ayan. Gagawin ko guys yung chia. Ayan, plain chia to. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya piniprepare. So, ito siya. Kumuha ko sa shop kahapon, diba? Ayan. Tapos, ito yung ininom ko naman kahapon. So, ito yung with flavor na siya. Strawberry chia. Ito yung plain lang. So, ito yung binabad ko kagabi. Ayan. Isang, full scoop dito sa wooden spoon na to. Tapos, tubig. Ayan. Magdamag yan, guys. Binabad ko. Iniinit ako. So, tinakpan ko siya. Ayan, para malinis talaga siya. Hindi madumihan habang tulog tayo, diba? Tapos, dito lang sa table, dinayaan ko lang siya overnight. So, yun, ayan siya. Yung sinasabi ko sa inyo, magiging
magka times 10 yung ano niya guys, yung size niya. Ayan. Tapos, sa pinagbabaran, dun ko na rin i-add yung, ayan, diba? Lemon, slice of lemon. Ayan. Parang may ano lang, may lasa lang. Bang? Dati hate ko ang lemon. Ngayon gustong gusto ko ang lemon. Pero wag sa sausawan. Sausawan kalamansi pa rin. Ayan. Tapos, honey. Yan, raw and unfiltered honey. Ayan. Pangalawa ko na to actually eh. Tapos nangangalahati na naman siya. Ayan. 1 tablespoon lang. Pwede rin palang why na lang kayo? Why not stevia na lang para mas healthy. Ayan, since may stevia ako, stevia na lang. Or, pag wala kayong stevia, yung ganito guys, equal sugar para healthy. Try ko nga stevia na lang. Ayan. Pero honey kasi masarap din talaga. Kasi hindi nga siya ina-accept sa low carb diet. So, maganda tayo. Mag-stevia tayo. Aray ko! Poknat! Sakit ah. Ayan. Talaga kayo. Talaga kayo yung ha. Kinuha. Kinuha. Consumption ng mga aso ko kay auntie, no? Ayan. Kayo yung ha. Hindi ito higaan nyo. So, yan. Ready na siya, guys. Yun ang iinumin natin after kumain. Kasi kakain tayo. Or pwede rin, before, para busog na kayo. Why not before na lang? Para konti na lang makain natin. In fairness, tumamis naman siya. Isang lang. Isang sachet lang ng stevia. Ayan, sige. Inumin ko na ngayon. Wala pang laman ng tiyan ko. Kakain pa lang sana kami. That's it. Ayan. Tapos na tayo sa chia. Tapos may pa ako. Doble-doble, diba? May black coffee pa ako. Nauna yung chia. Which is, yun ang tama, guys. Chia na muna talaga. On an empty stomach. Kain tayo, guys. Ayan. Umumuti na mata ko kakaantay sa impactong yun. Ayaw pa lumabas. So, yan na yung coffee namin. Yung niluto kagabi ni aunting patola with miswa. Tapos yung Bicol Express ni Alet. Let, ngayon ko palang makakain. Bicol Express mo. Ayan, frozen naman siya. Tapos ininit ko na lang. And then, yung okoy. Pusong okoy. Ayan, puso ng saging. Tapos sausawan. And then, more sausawan para dito sa patola. Yummers. Yung sugar. Tapos, isang kalderong kanin. Charot lang. Brown rice. Maghapon na ba natin to, ante? Hindi pa naman. Brown rice. Minsan maghapon na, no? So, ganyan lang kami mag-consume ng rice ngayon. Kain tayo. Ayan, say hi sa vlog. Baka sakaling sipagin ako ngayon. Makakabuo ko ng isang vlog. Hello. Ayun, nag-ano kasi ako, guys. Nag-live ako. Yung food trip namin kanina. Ayan, dawin na nood. Salamat. Bye.